tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Mali pala yung na-open ko. Wait lang. Kung ano kasi pinapanood mo. Kaya nga eh. Teka! Baka mamaya may kasama pang sound tong in-open ko. Take two. Okay. Yes. Hindi, ito na. Ito na. Ayan! Kung ano-anong site kasi. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako po si Dorothy. Kaedaran yung pangalan. Ako po si Dorothy, 45 years old. O, tama nga. At isang simpleng office staff sa isang electronics company. Isa po ako sa milyon-milyon ninyong tagapakinig. Matagal ko na kayong kasama sa bawat umaga, sa bawat biyahe, sa bawat gabing tila walang gustong makinig sa akin. Ang hindi ko inakala, darating din pala ang araw na susulat ako sa inyo. Ganito po kasi. Sa edad kong 45, wala pa po akong naging boyfriend. Virgin pa rin po. Hindi po ito dahil sa ayoko pang magkaroon ng karanasan. Hindi din ito dahil sa choosy ako. Hindi din dahil sa walang nagkakagusto sa akin. Meron naman po pero laging nauuwi sa wala. Kasi bago pa man nila ako makilala ng buo, naaamoy na nila ako. Yun po kasi ang matagal ko nang pasanin. Yung hindi magandang amoy ng katawan ko. Problema ko na po ito bata pa lang ako. 11 years old po ako nang una ko mapansin. Sa eskwela, tinatawag akong pinaglihi sa suka, amoy sibuyas at taong bomba. Ano ba yan? Naamoy ko yung kwento mo. Masakit po lalo na sa murang isip. Ang mas masakit, kahit sa loob ng bahay namin, may mga pagkakataong nararamdaman kong iba ang tingin sa akin. Kahit yung mga kapatid at mga pinsan ko, pinagtatawanan ako at pinandidirihan. Ang ipinagtataka ko, ako lang naman sa aming magkakapatid ang may kakaibang amoy. Hindi ko maintindihan kung bakit kasi pare-pareho naman kami ng pagkain, sabon at mga gamit sa katawan. Pakiramdam ko tuloy sinumpa ako. Kaya natutunan kong umiwas, tumahimik, tanggapin na lang ang lahat ng pangungutya. Kasabay ng pagtanggap, sinubukan ko lahat. Tawas, deodorant, kalamansi, dayap, aloe vera, dalanghita at kahit ano pang mababangong bagay na pwede kong ipahid sa sarili ko. Wala pa rin nagbabago. Mabaho pa rin ako. Kahit sa opisina actually, ramdam ko ang diskriminasyon. May mga bulungan, mga pabulong na biro at mga salitang humihiwa sa puso. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong nasaktan ng palihim. Ayoko kasing ipakitang nasasaktan ako. Sanay na akong mag-isa. Sanay na akong walang inaasahang tatanggap sa akin. Isa lang naman talagang hindi ko sinukuhan at yun ay ang makinig sa inyo. Ay. Kayo ang kasama ko sa mga araw na hindi ko na kaya. Kayo ang dahilan kung bakit kahit mabaho ako, kahit nilalait ako, kahit wala akong kasama, kahit walang nagmamahal sa akin, nagagawa ko pa rin tumawa. Nakakaramdam pa rin ako ng saya. Minsan naiiyak na lang ako bago matulog. Tahimik lang. Di ko nga alam bakit pinipigilan ko pang itodo ang pag-iyak. Kasi kahit naman umatungal ako na parang baka, wala namang makakarinig.
wala namang mag-aalala. Wala namang magtatanong kung okay ba ako. Salamat kumikinang natambalan sa pagbasa ng sulat ko. Malaking bagay na ito para sa akin. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dorothy. Ay, Dorothy, we feel you. Yeah. Oo, imaginein mo nang yung pinagdaanan mo simula nung bata ka. Kaya nga Paano nung pinagtatawag sa kanya? Ano, Diba? taong bomba, amoy Ayan, sibuyas, amoy suka. correct, yung mga ganyang klaseng mga eksena. Hindi po talaga yun madali, lalong-lalo na may ano talaga yan, may trauma talaga yan eh. Oo. Pero, ang feeling ko lang, kasi hindi mo sinabi, no? Ang feeling ko lang, Dorothy, baka nagse-self-medicate ka lang. Ibig sabihin, wala kasi ko narinig sa'yo na ilang beses na po akong palipat-lipat ng doktor. Oo. Yan, 'di ba? Tama. So, wala akong narinig na ganun sa'yo eh. Ang sinabi mo, ginamit mo na lahat. Dayap, aloe vera, dalanghita, tawas, deodorant, 'di ba? And tandaan po natin na ang bawat katawan ay iba-iba po talaga ang pheromones or iba-iba po talaga yung nilalabas po natin na amoy. Tingnan mo, may mga pabango na pag spray sa ibang tao, ang tagal nung amoy sa kanila tas ang bango. Pero yung same na pabango, spray mo sa'yo, hindi ganon. Parang sa'yo, parang ang bilis matanggal or masyado siyang matapang. Kasi iba rin yung chemical composition ng katawan mo eh. Kaya iba-iba siyang chemical sa katawan natin. Correct. Itong condition ni Dorothy, baka ito yung hindi namin alam kasi hindi naman kami doktor, but it could be a possibility na tinatawag na TMAAU. Ano naman o yung, daw yan? Timothy laminoria o kilala siyang fish odor syndrome. Amoy Oo. So parang so may sakit. Oo, sakit siya. So sakit. parang ang cause daw dito ay hindi siya nakakabasag ng compound ng tinatawag na timethylamine, kaya naiipon at nailalabas sa pawis. At ihi, pwedeng hininga. So may mga amoy isda, bulok malansa. It could be namamana or genetic siya. Okay. And nakakalungkot, walang lunas. Pero may paraan. Sa pagda-diet, personal hygiene, pag-iwas sa stress. Ayan. So ito pong sinabi ni Diego ay kanyang, ayon sa kanyang pagsasaliksik. Okay? So, maaari namang hindi ganin din yung sa'yo. Baka kaya hindi. seek professional. Oo, talaga. correct. Seek a professional help. Ano lang naman kami. May makita lang kami parang, mukhang matalino kami dito. Mabanggit nga namin to. Oo, kasi nakakatalino yun. Nakakatalino to di ba? Totoo naman. So, you have to seek professional help. Yun talaga yun. Kasi di ba, aminin mo na, Jeg, sa buong story niya, wala siyang sinabi dito na nag-seek na po ako, nagpatingin na po ako sa doktor. Ano ang sinabi niya? I'm sure, nagsusearch. Oo. Di ba? Tumitingin ng mga products. Katulad kanina, bago mag-start yung tambalan, merong isang babae, may dumaan sa feed ko, sabi niya, pagod na yung buhok ko sa pagpapariband. Sabi niya, kasi numinipis na yung buhok ko, ganyan. So ako naman, parang, target market ako, di ba? Parang ako to, manipis ang buhok. Parang ako to, manipis na ang buhok, di ba? So tiningnan ko, una sa lahat yung produkto, parang 120 pesos. So 120 pesos, kakapal yung buhok ko. Yung totoo, di sana lahat ng tao makapal ang buhok. So parang may feeling ako na ganyan ka na pagka meron ka nakita na napanood ka na ad na nagsasabing ang buhok ko ay eto simula nung ginamit ko to pumuti ako, yung singit ko pumuti, lahat ng parte ng katawan ko mabango, mga ganyan. So gagamitin mo, itatry mo, tas it doesn't work for you kasi nga baka nga yung sinabi ni Jegs na compound sa iyong katawan. Baka condition siya. Correct. Ng katawan. So ibig sabihin iba yung pag-a-address sa kanya. Iba yung paraan para i-address yung problema. Hindi yung mga produktong nakikita mo. Na pahid-pahid. Di ba parang may ganon? Baka yung posibleng diet. Halimbawa, sasabihin niya na, ay wag ka nang kumain ng karne. Kasi pag karne yung kinakain mo, mas hindi natutunaw yung chemical composition ng mga so compound more ng on fish ka na lang, gulay. Yung mga ganon. So, seek professional help because they will tell you. For example, yung sabi ng friend ko. Ayan! So, yung friend ko, ano siya, yung kanyang hininga,
kahit anong klaseng gawin niya ng pagtutoothbrush, very okay yung kanyang oral hygiene. Hindi talaga nag-work kahit ano yung gamitin niya orally. Kasi nung nagpa-check up siya, yung amoy ay nanggagaling sa kanyang sikmura. Oo, ayan. So, Hindi sa siya galing sikmura, sa ngipin. Hindi siya galing sa ngipin, hindi siya galing dito sa mouth, sa any part of the mouth. Nanggagaling siya sa sikmura. Oo. So, ang kainailangan na gamutin ay yung kanyang Yung sikmura. sikmura. Oo. So, nung ginamot na yon, hindi na nag-aamoy. Nag-aamoy na lang kapag hindi bagong gising, kapag hindi kumakain, yung mga ganon, yung mga regular na dahilan kung bakit nag-aamoy, hindi nag-toothbrush, ganon. So yun. Kasi nga, na-solve yung mismong problema. Oo, kumaga nakita yung root cause kung saan nanggagaling. Sa'yo, parang tingin ko, baka tingin namin, sa amin lang, hindi namin alam. Hindi namin alam. Baka Self-medication Medication, research. Totoo. O gamit, pahid-pahid. Lalo pa ngayon, Jeg, sobrang daming products. Sobrang dami talagang mga products na makikita mo online na kapag ka binenta sa'yo at mura, bibilin mo talaga kasi very convincing eh. Makikita mo, dating maitim na kilikili, ang puti-puti na. Meron nga nagla-live, nagbibenta. Eto, tingnan Oo, nyo. correct. Hindi siya naliligo. Oo, di ba? Kasi makikita mo nga, ang pumuti nga siya. Oo, pero hindi natin alam, maputi na talaga siya. Correct. Di ba? Hindi natin masabi. Tsaka yun nga, baka sa katawan niya, nag-work yung ganong klase yung ng body sabon. chemistry niya. Totoo. Pero sa'yo, dahil nga kakaiba, since bata ka pa, ganyan na yung problema mo, yun yung ano. Ang nalulungkot lang ako kasi yung family members mo na supposedly sila yung susupport, tsaka supposedly sila yung magdadala sa'yo sa doktor. Asan po sila? Yun yung next namin na question. So, gaya nga ng nabanggit na example ni Nicole Dorothy na Sa yung, friend sa ko. friend niya na okay naman yung hygiene pero talaga sa tiyan. So, dapat sa'yo, dapat alamin mo ano yung root cause, bakit ganyan yung ng katawan mo, bakit ganyan yung nire-release niya na amoy. Dapat maintindihan mo yan eh. Correct. Para at least mababalanse mo rin kung ano bang dapat kainin, Tsaka anong iwasan. yung seeking professional help is worth the investment Kasi Oo. baka mamaya sasabihin mo, ay hindi na lang kasi mahal magpatingin sa doktor. It's worth that professional help kung magkano maibabayad kasi ang kapalit dito yung confidence mo, Oo, uy. totoo. Yung kapalit dito yung actual na meron ka mga kaibigan na katawanan, while we appreciate na kami yung nagbibigay ng ngiti sa iyong mga labi, nalulungkot kami na hindi pwede kasing sa amin lang manggaling yun. Lalong-lalo pa, hindi naman kami actual na kasama mo na nahahawakan, na pwede mong i-message kapag ka nalulungkot ka, 'di ba? So you have to have real friends. Oo, hindi naman namin pwedeng advice. Punta ka na lang sa India, at least doon. Correct. Baka may makarelasyon ka. Sama-sama kayo. Hindi, sabi ni Diego, hindi naman namin sasabihin sa'yo, pero kakasabi niya lang. Isang option mo, girl. Pupunta ka sa India kasi para pares ka ng sibuyas. Diba? Oh. So it's more of, and sa akin nga, Jigs, kung halimbawa sabihin sa'yo ng doktor, ay wala sa Pilipinas, hindi pa kaya ng Philippines, pero kaya ng ganitong bansa. Yung mga ganon, worth it yung pag-iipon. Kung ang kapalit nito is actual relationships, Tama. ikaw na tataas yung self-esteem, ikaw na babalik yung confidence sa sarili, Tama. ikaw na hindi magtatago at magkakaroon ng jowa, 'di ba? At kaibigan. Malinaw kasi sa kwento mo na hindi mo talaga alam kung anong may kondisyon na meron ka eh. Ang alam mo lang, nangangamoy yung katawan mo and that's it. So dapat malaman mo bakit, ano yung rason. May mali ba sa genes ko? Correct. Dapat yun yung siguro ang first thing na gawin mo, 'di ba? As self-love, 'di ba? Alamin mo yung root cause kung bakit ganyan. Ano ba ang sakit na meron ako? And then tsaka yung sinasabi mo, Jegs, na wala siyang cure. Yung sinabi mo cure. lang, Oo. that is as of today. Hindi natin alam sa mga susunod na panahon. Totoo. May cure na yan. Dati ang sugat po, penicillin tablet lang na dinurog. Tama. Diba? Yung ang sakit-sakit parang kumukulo-kulo siya sa sugat mo kasi yun lang yung paraan. Dati ang mga tattoo na hindi mo gusto kasi sinulat mo yung pangalan ng jowa mo tapos andyan naghiwalay na. kayo, nandiyan na. Oo. Ngayon kaya na siyang mabura or may cover up na rin correct, din. may Oo. cover up. So teknolohiya is there and always there's a miracle. Natandaan ko ang sakit ni Princess dati, wala siyang actual na cure eh. Kailangan lang talagang hintayin yung katawan kung paano siya magre-recover.
Ganon siya. Pero tingnan mo naman, 'di ba? Kasi totoo yung mga gamot niya noon, na isipin mo, viral meningoencephalitis. Ano yung gamot niya, Jegs? Virgin coconut oil. Yun yung mga nakasaksak sa kanya 'di ba? Tsaka Celine Plus. 'Di ba? So, ibig sabihin, vitamins pampatibay. Yeah. Ganon siya. Pero gumaling. Kasi Umayos. ang katawan kasi natin very complex siya na kaya niyang i-heal Yung kanyang sarili. Kompleto lang Ang problema lang kuminsan dahil kung anong nasasaksak natin, nai-impaired yung normal yan. niya. Normal na dahilan. Oo, posible sa mga kinakain natin dahil of course nga, halimbawa, lagi exposed sa sobrang halos processed food na lahat, 'di ba? So, hindi kasi sanay at nakadesign yung katawan natin sa ganyan, dapat alamin talaga din natin. Correct. Kaya again, ako, ang masasabi ko talaga personally, alamin mo kung anong kondisyon ang meron ka. Correct. And hindi malalaman yan ni Diego Bandido at Nicole Ayala dahil nagmamarunong lang kami sa maraming bagay. Ayan. We can only surmise. Correct. Mga ganun lang, at saka based on experience, saka sabi ng friend. Isipin mo, yun lang yung basis namin. Yung sa'yo, kailangan to seek professional help. Alamin mo, ayan. Para na rin din na, Dorothy, kasi para na rin ma-experience mo na rin din na, diba? Na hindi ka nagtatago. Kasi with that kind of condition, we understand, kesa naman mapahiya, kesa naman na pagbulungan, magtatago ka na lang. Hanggang kailan ka, hindi ka naman turtle na magtatago ka sa loob ng shell. Hindi ka snail. Malay natin diba? yung doktor na pagkukonsultuhan mo, baka. Correct. You'll never know. Diba? Malay mo, kahinaan niya yung amoy. Sorry. Saan mo na naman napanood yan? Hindi ko rin alam. Kahinaan ng doktor. Yung may amoy. Itigil na nga natin ito. Maayos na kanina Hindi kayo may tama yung pang-amoy niya. Correct. Hindi kanya naaamoy. Totoo, may mga gano'n na condition yung inututan ka na sa mukha tapos hindi mo pa naamoy. Kasi wala kang pang-amoy. Totoo. Malay mo. Dati nasabi, di ba? Siya, tama na nga to. Siguro naman maayos na yung in-advise namin sa'yo kanina. Salamat, Ayan. Dorothy. Salamat, Dorothy. We're very thankful na kami ay parte ng iyong kasiyahan. But please, we would be really happy kung meron kang actual relationships with other people. Sana, Dorothy, talaga gawin mo yung kahit yung pinakasimpleng advice namin na alamin mo yung root cause kung bakit. Kung anong condition mo. Tapos kwento mo uli sa amin kasi na-excite kami na magka-love life ka. Hindi lang yun, Jegs. What if there are other people na going through the same? Yes, oo. Ikaw pang maging ehemplo. Susi, diba? At daan. Para i-lead dun sa tamang doktor. Makagawa kayo ng group chat, Correct. diba? Na para magtulungan kayo sa isa't isa. Anong pangalan ng GC? Hindi, fish odor. Ayan. Pag friend. English, ganyan. Fish odor GC. O kaya may amoy. Hoy, tama na! Okay na kanina Ito kasi pag nasobrahan Kaya kami. nga Sana napupunta ko siya. Baka ano pa masabi na. Kaya nga mabait na tayo kanina Maraming salamat mga kabisyo muli. Ito pa rin po yung tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako naman po si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!